Let's take a look around. What do you see? A breath of life? A life that is manifested by the sunlight? Or the lingering feelings of the stars? You wake up every day hearing those sounds which keeps you alive. But what if one day you wake up, face life for what it is, but this time without a sound? Being deaf doesn't necessarily mean that you can function as a human being. Being deaf doesn't mean you are different from others. You are what you are. Let's raise awareness for the sake of understanding what are missing. So we gave out leaflets to at least showcase awareness among the student population. We asked some questions to people to know their reaction on what they think. We had some positive feedbacks. Let us hope for a beautiful tomorrow for the deaf. Sir, what is your current knowledge about deaf persons? Okay, so uh, deaf persons, these are persons with hearing impairment. So, pwedeng isang tenga lang, pwedeng both of them may problema. So, pwedeng total, ibig sabihin talagang hindi siya nakakarinig. Or sometimes, in some cases, partial lang. So, minsan mahina lang yung pandinig nila. Sir, sa tingin nyo, ano po yung possible cause of being deaf or hard of hearing? Okay. So, yung sense of hearing natin, so meron tayong nerves, no, na nakakonekta sa brain natin. So, isang cause usually ng pagkakabingi or pagiging deaf is yung tinatawag nating may problem doon sa tinatawag nating auditory nerve. So, minsan nagkakaroon ng inflammation, namamaga. Pwede siyang inborn, pwedeng because of trauma. So, halimbawa, may biglang sumabog, so na-damage yung nerves natin. Okay? Or pwede rin naman, ang cause is problems dun sa mismong part ng ear. So, may mga structures tayo sa ear na once na nagkaroon ng problema, hindi na magiging efficient yung pandinig natin. So, yun yung nagkakos ng pagiging bingi. Minsan naman, ang nagiging problem is sa utak. So, yung parte ng utak natin na nagpo-process nung signal na dinadala nung auditory or yung other name for that is yung vestibulocochlear nerve natin. So, pag nagkaroon ng problema doon sa parte ng utak na yon, kahit merong signal na sisend, hindi siya napoproseso. So, hindi natin napoproseso sa sound. So, yun yung cause ng pagiging bingi. Sir, kapag in-approach ka po ba ng isang deaf person, how will you interact with them? Honestly, hindi ko sure kasi I've never been approached by a deaf person before. Pero I would think na normal lang. At first, siguro magkakaroon ng problem kasi hindi kami magkakaintindihan. Pero there are ways naman in order for us to communicate. So sometimes, since hindi ako marunong mag-sign language, ang often na pinakamadaling method would be isusulat kung ano yung kailangan niya. So, normal lang. Wala namang something special. Sir, other than dun sa pagsusulat, may iba ka po bang alam ng method? Ako personally, wala. Pero yung ideal would be, syempre, marunong ka mag-sign language. Yun yung common. Or if they can describe it through actions. Pero sometimes kasi pag medyo complicated yung gusto nilang i-communicate, nahihirapan din sila. So I think ang pinakamadali for a person like me na hindi marunong mag-sign language
is through pagsusulat or pagdodrawing ng kung ano man yung kailangan nila. How do you think people should approach and perceive people with hearing or deaf? Kasi di ba may parang stigma na pag ganito, ganyan, pag may deaf. Katulad nung natag sinamokang uso na, Oh, yeah. paano yung, ano po dapat yung dapat i-perceive sa mga tao? Well, on one hand, we should consider them, syempre, they are persons with disabilities. So they have special needs. And as such, as much as possible, people should also adjust. Diba? So, on the other hand, I think, not just deaf, no, siguro other people with special needs, sometimes they would also want them to be treated as normal people. And as such, like for example, benefits, opportunities na nakukuha natin na walang kapansanan, dapat meron din silang ganong klaseng mga bagay. So like for example, sa pagpipili ng trabaho, di ba? Hindi porket bingi ka, mas less yung priority sa'yo. So equal opportunity. So they should be treated na normal people. Sir, if you were given a chance to learn more about them, significant yung mga deaf persons, would you take that? Wala namang problema. Yun nga lang, no, based from experience kasi, wala pa ako masyadong nakakasalamuhan ng mga deaf persons directly. So, actually, dati nga interested ako matuto mag-sign language. Eh. So, yeah. Kasi I think that's a very important thing na matutunan natin. Sir, kung matutunan nyo yun, how will you use that knowledge? Well, as a teacher, I would expect, no, hindi man ngayon, na in the future, baka magkaroon ako ng estudyante na deaf. So, malaking bagay sa akin yun kasi as a teacher, importanteng makapag-communicate ako sa students ko ng maayos so that matututo sila sa klase ko. So, malaking bagay na maintindihan ko yung sila as a person, ano yung mga pangangailangan nila, and kung paano makapag-communicate sa kanila effectively. Ako po si John Kate Mamao, and taga-San Pedro po. Okay. So, psychology students po kami. Wow. So ako po si Gab Corpus. Ako po si Payungo na kaklase kami. So, magtatanong po kami ngayon tungkol po sa deaf people or sa mga hard of hearing. So, ito po yung first question. So, sa inyo pong opinion, ano po ba para sa inyo ang mga deaf people or yung mga may hard of hearing? Sila yung mga madalas ma-misunderstood ng mga tao. Lalo't hindi kasi sila nagsasalita. Yun, parang... Tapos karamihan din ng mga tao hindi marunong ng sign language. So, minsan, misunderstood sila kasi hindi language barrier, kumbaga. Okay. Sa next question po, ano po sa tingin niyo yung mga posibleng rason o dahilan sa pagkakawala na ng pagdidinig? Yun, kung hindi man siya inborn na bingi, either by accident na basag yung eardrum o kaya na-expose sila sa masyadong malalakas na sound na nag-cause ng kanilang pagkasira ng kanilang eardrum. So sabihin natin may lumapit po sa inyong deaf or hard of hearing na tao. Sabihin natin magpapaprint. Okay. Paano niyo po siya maipag-interact sa kanya? Paano po niyo siya makakausap? Okay, since generalize ako sa sign language, maaaring pag nandito siya, pwede kong ipaturo sa kanya yung ipiprint niya, or kung mahirapan ako, ilalabas ko yung aking notepad, tapos pwede niyang i-type na lang yung yung gusto niyang ipaprint. Alam mo, may mga page range pa yan, mga ganun. Okay. So last question po yung paano po ba sa tingin niyo yung tamang pag-approach sa nila? Kunyari kung may deaf sa kanila na lumapit sa inyo, ano po ba ang tamang pag-approach sa nila? Dapat kung alam mong bingi siya, dapat siguro with respect dun sa kanyang kapansanan. Ganun mo siya i-approach. Tapos ano ba? Parang pag dapat tao rin sila pantay-pantay. Oo, yun na may, kumbaga, equality. Parang i-treat mo siyang as normal person din. Kumbaga, ikaw na yung mag-reach out na
mag-try ka man lang na mag sign language or ano man pwede mong gawin para maka-communicate. So, ayun po kuya, parang if given the chance po na matuto po kayo ng pamamaraan nila ng kumbaga, communication, willing po ba kayo matuto ng ganun para po sa kanila? Oo naman, additional knowledge din naman kasi yun yung sign language. At the same time, makakatulong ka dun sa mga mga Sa kanila. sa mga may kapansanan na yung deaf. Tapos sabihin natin nakapagtapos kayo dun, kuya. Paano nyo po sabihin natin, paano nyo po magagamit yung natutunan nyo? Paano nyo mapapalaganap nyo? Yun. Pwede kang makatulong kasi dun talaga mag-apply yung kung gusto mo talaga, may paraan gusto mo makatulong. Lalo na ngayon, sa social media, sa pages lang sa FB, marami diyan. Kung gusto mo mag-search ka ng mga may cause na tumutulong sa mga deaf, pwede kang mag-volunteer. Ayun. So, yun lang po. Thank you po sa... Okay, salamat din sa oras.